good morning everyone. Welcome back to our channel. And so ito, in-empty ko muna yung Bluetti power station natin. Kasi gusto kong malaman kung ilang oras siya bago ma-full charge gamit ang kanyang regular na charger. Alright. So, oorasan natin siya. Simula ngayon, oras na ba? Alas 10 ng umaga. So, titingnan natin kung ilang oras siya bago ma-full charge. Antabayan na natin. And then, after nyan, pag na-full charge na siya, ay gagamitin natin siya sa mga appliances. Titingnan natin ang kanyang kakayahan. I-review natin yung kanyang capacity. Kung gaano tatagal ang kanyang full charge sa mga appliances. So, nagkamali ako ng oras ulit. 11 na pala. So, tingnan natin kung hanggang kailan o ilang oras siya bago ma-full charge. Empty na ito nung charge natin. Okay, so start ng charging natin is 11 AM in the morning. So, ako hula ko mga 6 hours to. Hula ko lang. Okay, so balikan natin yung kine-charge natin na Bluetti. Alright, so until now, nag-charge pa rin siya. Tingnan natin, ha? Nasa 60% pa lang. Ayan. Ang oras ay alas 4 na ng hapon. Bali, chinarge namin siya ng 11:20. So, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 5 hours na siyang nag-charge. So, mali yung computation kanina na 5 oras lang or 6 na oras. Alas 6 na ng hapon at babalikan na natin yung Bluetti kung fully charged na ba siya, pero hindi pa dahil lumaandar pa yung blower nya. So, tingnan natin kung ilan na. So, ayan, 80% charged na siya. Simula kaninang 11:20 hanggang ngayong alas 6. So, magpipitong oras na siyang naka-charge. Until now, hindi pa rin siya fully charged. And so, 6:37, hindi na. Full charge na siya. So, in short, yung 100%, 7 oras yung niya, charging. So, ayan. Taliwas to dun sa mga sinasabi ng ibang nag-review na 5 oras hanggang 6 na oras lang. So, from empty, 0 to 100%, 7 hours. After natin i-full charge yung ating Bluetti power station, ay susubukan natin siya sa mga appliances dito sa bahay namin. Hay natin yung electric fan, yung TV, at kung ano-ano pa. No? Kung ano yung mga pwede niyang paganahin. So, yun. Electric fan, TV, etc. So, papakita natin sa inyo kung gagana siya. Isasaksak natin siya dito sa ating Bluetti power station. Bluetti. Naksak ko yung electric fan na merong 35 watts at papaanda rin natin siya magdamag kung ilan ang makukonsumo niya sa loob ng 7 oras. So, matutulog tayo alas 12 na, magigising tayo ng alas 7 ng umaga. So, 34 watts nakasaksak at umaandar. Okay, so yan, tingnan natin. Meron siyang 100% battery, tapos meron pa nakasaksak na LED. Alright, so yung mga master, kagigising ko lang. Check natin yung electric fan na ayun, pang. Okay, so iyon, natanggal niya yung dalawang bali 60%. So habang tumatagal pala yung electric fan, bumababa yung wattage. Ngayon 17% na lang, 17 watts na lang yung
kinukonsumo niya. So for 7 hours yung electric fan is nakakonsumo siya ng dalawang bar. So ayan, umaandar pa rin siya hanggang ngayon. Alright, so yan yung natin, review dito kung gaano katagal yung electric fan, kung madi-discharge na ba yung WET, pero hindi niya na-discharge for 7 hours at meron pang 60% battery, at habang tumatagal bumaba yung wattage niya. Alright, so yun lang. Testing tayo ulit sa mga susunod pang appliances. Ganahin natin yung cellphone. Ito, wireless charging niya. So lalapag natin dyan, tingnan natin kung nag-charge yung cellphone. Napakita natin sa inyo. Okay, so connecting na siya. Ayan o. And then makikita mo, ayun, charging na siya. Kasi gumagana. Para mabuksan yung wireless charging, kailangan i-on mo yung DC. So pag naka-on na yung DC, pwede ka nang mag-wireless charging. Okay? So yung AC sa mga appliances to. Papakita ko ulit. So pag tinanggal mo siya, wala yung charging niya. Ayan, so makikita mo nagre-read. Ayan. Ayun, charge na siya. Nag-charge na. Okay, so ganyan po gumana yung wireless charging. Lalapag mo lang siya dyan. Pero hindi lahat ng cellphone merong wireless charging, no? So yung mga magagandang klase lang na cellphone, pero pag yung cellphone mo generic na walang wireless charging, gamit ka na lang nitong dito sa baba. Diyan ka na lang mag-charge. Huwag mo nang pilitin, baka kasi sabihin ng iba hindi gumagana yung wireless charging. Depende sa unit ng cellphone yung paggana ng wireless charging, kasi hindi lahat ng cellphone merong wireless charging na kagaya nito. Okay, so yan. Tuloy natin, i-play natin para makita nyo. Ayan po. Ayan, so gumagana. Ito yung saksakan ng TV. Ayan, sa likod. Pupunta tayo sa likod para makita ng iba. Ayan. So ang tanong, lahat ba ng appliances pwedeng paganahin netong BlueWT power station? Hindi. Kasi kailangan below 300 watts yung load niya. Pag more than 300 watts, hindi gagana. So bakit yung TV gumana kahit malaki? Kasi yung TV, kumukonsumo lang siya ng 104 watts. Okay, so meron pang natitirang 200 watts na appliances na pwedeng paganahin ng BlueWT. Ano mangyayari sa BlueWT kapag more than 300 watts yung appliances? Masisira ba siya? Hindi siya masisira, hindi lang siya gagana, no? Hindi lang niya mapapagana yung appliances na more than 300 watts. In short, mag-shutdown siya. Okay, so yun ang mangyayari sa power station natin. Okay, so pero pag below 290, 300 watts yan, kaya pa niyang paganahin. Ay, gagana siya. Pasaksak natin sa so ayan, magana rin. TV tsaka electric fan. Ang load natin is 151 watts yung TV tsaka electric fan. Buksan natin. Okay, so ayan, smart TV natin. Hindi ko pa pinapatay yung TV kasi nga gusto kong alamin kung ilang oras niya makukonsume yung 20%. So right now nasa 100% tayo at
kaka-start lang natin. Ang oras ay alas 3, yan, 3:14. So, tingnan natin mamaya, balikan natin kung ilang oras niya makukonsume yung 20% para doon tayo magbase sa sa consumption ng TV. Okay, kung ilang oras makakapanood ng TV na non-stop. Dawn breaks over an eerie landscape. Taon. Wala akong pakialam sa babae. 25. Ang kailangan natin, isang exclusive. Saksak yung TV. Isang pasabog, ha? Kaya makinig kayo. Dapat gawin na. So, from 3:20 hanggang 6:25, ang natitira na lang is 20%. 3 oras. So, more or less, mga 4 hours bago ma-drain ng TV na malaki, yung Blueity. Hindi po ako, Chief. Isa ka ng regular, kaya pagbutihin mo trabaho. Naintindihan mo? Apo. Mataas na sahod. So, sakto 6:42 na empty yung yung natin, power station. Abot siya ng 3 magpo 4 hours yung konsumo niya sa dito sa TV na to. Ayan, na maximize niya. Yung TV na yan, ilan inches ba to? 53 inches, 240 volts. 55 inches, 240 volts. Tapos kumukonsumo siya ng mga 113 watts. Ayan. So, nakita na natin ang capacity nitong Blueity sa TV malaki. Sa electric fan, nagawa na rin natin kung ilan. So, sa TV, umabot ng almost 4 hours yung isang full charge nitong Blueity. Yan yung exact na niya, charging. Sa electric pa naman dyan, umabot siya ng 14 hours, tuloy-tuloy. Sa TV ganun din, almost 4 hours or 4 hours na rin kasi konti na lang. Tuloy-tuloy yun, walang patayan, walang pahinga. So yan mga master, bago matapos ang ating content, so papakita ko lang ulit sa inyo ang ating Blueity Power Station. So ito, maraming salamat sa panonood dito sa ating content. Ito yung full review dito sa capacity ng Blueity Power Station, kung hanggang saan ang kakayanin niya sa mga appliances na nasa bahay natin, ilan sa mga appliances. And again, meron din siyang syempre hangganan, hindi siya pwede sa 300 watts pataas kagaya ng mga aircon, frigidaire at mga power tools na malalakas ang konsumo sa wattage. Okay, so kung pwede mong gamitin yung mga TV na merong 100 watts, 200 watts pababa. Okay. So, yan, nakita nyo nga yung yung full review regarding dito sa capacity ng Blueity Power Station, and talaga namang mapapakinabangan natin at magagamit natin sa ating pangangailangan, lalong-lalo na dun sa mga mahihilig mag-camping. Kung cellphone lang, gadgets, ring lights at kung ano-ano pa mga dadali natin sa camping natin, kayang-kaya ng ating Blueity Power Station. Electric fan is 14 hours ang kaya niya, tuloy-tuloy yun non-stop. Kung yung electric fan mo is 240 volts. And then sa TV naman is meron tayong 4 hours dun sa malaking TV. Kung maliit lang yung TV, kung maliit lang yung dala mong TV sa inyong camping, malamang tatagal din. Okay, kasi yung sinubukan natin dito sa bahay is 55 inches yun. Masyadong malakas kumonsumo yun ng power, and meron siyang 113 watts na konsumo. Okay, so at least nakita na natin kung hanggang saan ang kanyang capacity. So pwede nating dalhin sa ating camping, lalong-lalo kung magtatagal tayo sa camping. And syempre, kung gaano katagal yung kanyang charging, nakita natin 7 hours i-charge siya sa kanyang regular charger. Alright? So, yun mga master, maraming salamat sa lahat ng nakapanood at umabot dito. Kung umabot ka dito sa part ng video natin, huwag kalimutan mag-subscribe at saka pinutin nyo na rin notification bell para updated kayo sa lahat ng ating mga future upload na kagaya nito. At ilalagay ko yung link
sa description sa baba para ma-visit nyo yung website ng Blue Witty Power Station at kanilang Lazada store. Alright. Ito, one last question. Kaya ba multiple isaksak dyan sa Blue Witty Power Station? Kayang-kaya. Basta meron ka lang extension na maraming socket, pwede rito as long as na 300 watts below ang kanyang capacity. Okay? So, pag more than 300 watts, umabot na siya ng 400 watts, magsi-shutdown siya. Pero hindi siya masisira. Shutdown lang. Okay? Camping, kayang-kaya natin yan. Mga ilaw-ilaw, okay? Kayang-kaya yan. Para hindi na tayo nangangamba na mauubusan tayo, maluloba tayo sa ating mga adventures. Okay, so yun lang mga master. And napakaganda. At least meron na tayo. So yun lang. Maraming salamat po. Bye-bye sa inyo lahat. See you next time.